Intayon, ibasa natin pakasalitaan ni Melody nga napauluan. Mabaling ka di pailaeng, wala na. Sa gudayon nga ti surat, ti pakasalitaan ni ti kalmanlaeng ni Melody, idi, kalmanlaeng. Idi, kalmanlaeng manong nemi. Tanadaman ko nga masakit ni Nelson. Wen, kasano nga ro din, kadada pala klasik numalem na kunak tinatong ko. Ngayon, anda nga napatpateg manong nemi ni Nelson iti biyag ko, ngayon iti panagadal ko. Agbasbasa kiti college manong nemi ket kinapudnuna, may saklang nga katulong. Idi, ngayon din nagamamu kami kini Nelson, manon nami, inaramnak. May samit iso na manon nami nga family driver. No katulong ak overall, katuling ak overall, all around katulong. Niwet Nelson manong nami ket family driver. At nagiti gundaway nga ti rapii, agpakadak, iti amok, inakbay, iti taplasa ko na. Ngayon kinapudno na, ket mga alaak ti gundaway nga maamuan ni Nelson nga paborito tagpaspasyar iti plaza no kasta nga sardam. Idinto manong name ta iti plaza dito yung lugar nga pagtrabahuak ket asideglaeng iti pagubraan na. Ket sabi nga napupuutan manong name nagdinanon kami iti plaza. Melody? Ay, Nelson. Kaano ka pa nga umay dito eh? Kanayon, na naroon ada problema. Kaslaita, ada problema. Ano problema? Masakit ka nun ninanang ko eh. Hindi lang napangalawas nga bimali sakmo manin bumali. Di hanga kayat di kiti amok di agpabali. Bakit? Mano ka din pasapol mo? Tulungan na? Kawa na. Apa kiti nga saan? Tinulungan na manong. Pinautangan na. Dadyamat idin manong nemi din ang rugyan iti panagkarelasyon mi kini Nelson. Ket no kasta nga ipalagip ko nga bayarak to dito itid mo kanyak into no mamalatan. No kayat mo. Di ba ambisyon mo tagbasa? Erapi mo tagbasa. Kasunong mo ito ba nagkatulog ko? Ada urnong ko. Ket kabay lang kapagbasahin. Hala? Man, anak ang gaangaw. Pagbasahin ka. Kasunong mo ito? Mangalak at pagkasaraam. Mangkita at pagkasaraam. Hindi agpakadakton. Ket kapilitan na kasta. Kasunong no, madamak ng basbasa ket pagkamam ti sardig mo mangtulong kanya. Tawang ka dito pamatim kanya. Nelson, pepeso, ipatpatig ka. Ket no, da problema, pagbasahin ka, no, talagang kaya mo tagbasa, pagbasahin ka. Parang tumad lang ka data, nung makapag-graduar ka, saan ka di? Sa bagay, sige ron, mangkitak ng umunot pagkasaraam, and then, into no, panag-enroll, kag-enroll sa, ngayon, ipakdar mo ang akwa, agikat kanton, tapno makasapol, katsukat mo. Sige, thank you. Kasta idi tinapasamak manong nemi inted na amin nakasapulak. Naduwain urnong mo para kumakanya. Kahit kumamatagbasa. Uy, anong hanutin? Baka no, saan kung ito maituloy? Iso nga si kalatan, tapno sigurado ka maituloy mo. Imbaglagi din na namamuka. Imbaglagi din ta. Adda ka mangipatpatag kanya, kinipatpatag ko. Kastoyak no mangipatag ka. Nagkamanat.
Gapu manong nemi iti dayta kinasya ti Nelson. When? Idi adda akon iti third year college manong nemi na isakot kon ti amin ko kenkuana. Numampaysan na kumakayat idi manong nemi. Ngem napasamak agsipud ta. Nag-date kam idi manong nemi ketjak manamuno at napampanunot na tagimatang itiya arak. Iminom kam nga dua. Kaya di na kainom kami, ngawalik namin ti inom mi sa amin nga napagpakadaan, nga da kami gaya man iti hotel. Nga lamo-lamo kami naggabgabo manon eh. Inasagod ko keng kuwana ti kinabirhen ko. Kalpasan dedi, nga gundaway, sana ka nagsakit. Naragsakan ka ati man lang, sweetheart? Well, siyempre. Naalam mo ti kayat mo, ha? Baka mat no. Idi saan ko pa nga naala? Iba't patag kalat ta? Anong tulakit itan? Ta, napadasan tan? Nga maulit-ulit lakit di. Kaputeng ko baka agsikuga. At itid ko ka. Tapno siyang agsikog. Tumarim. Hamaliw-liwatan. Tapos nalikas sakit awan ti disturbo iti panagbasa. Ya? Third year mo. Kalpasan dito, may santulangin nga tawin. Di ba? Agyamanak, Nelson. Kat isod ka po ng kunak na sanak nagbabawi. Nga nangipay kang katihamin-amin ko. Nga ori maulit-ulit. Basta saan nagsikog. Gabo na nagmayat, Nelson. Kaya't kumanay, Nelson. Wow, Nelson. 3 nga oras, manong name. Kinabud nun na, saan lang at 3 nga oras, agsipod itulod na kung dito pagkasaraan. Am-amu damat manong name ni Nelson. Umiyakan. Ay, ito kong ituloy tapay. Talagang karamayat ka na. Nagmayat ko min. Ang experience mo nala, madlaw. Gagay. At idinin mo na nga girlfriend mo. When? Ngayon sikat ilap ko. Siksikat tula melody. Pepeso, sige, no kahit mo umiyanak. Ituloy ta. Di pang tentay di hotel. Nasansan natin manon naming umay dito pagkasaraan. Idada akon manong name iti first year, ada akon iti first semester iti maudi nga tawin. Di na pupuutan manong, upaton atawin ti relasyon mi kini Nelson. Ngay di third year college sak, ket almost maminsan ti makalawas ngagpapas ka. Baglaki din saan kumaliwayan tagtuman. Anong name? Siyempre na dapat igigundaway ng agbakasyonak ije ilimi. Kaya mas maragragsakan da, tamudang agbasbasaan. Kaya nung makapaggraduarak, baka siyak laing kada kami nga 5 agkakabsat, iti makagraduarit college. Matuluak to digit na ganakanyakin kakabsat ko, nakaspagarigan ko lang. Finals, manong name iti kabigatan na kadata first sem, iti na idawon kanyak nga masakit ni Nelson. Kas na kunak iti damo. Nagamit ka nun sa Jabalayda, manong name. Amok, gusto din yung ti Balayda, kaputa. Nudyak mariro, at namin liman, nga nyawid na sa Jabalayda. Lipas, pangal daw, manong name, orita, ag-finals kami ito ibigatin, dapala klasik kita nga duwa ang subject, hanga baling mo ka na. Basta tinasken, tinapatag kita, ket Nelson. Mapangkusarong karan, Jabalayda. At di pa nagsakit naman yun, manong naming napangkusinarong karan, ket ti agas na laeng. Panangipay ko di bagik, ket no, kastaon iti lingid nan, nalainganin. So nga, masakit ita, sigurado lakit di, na siyak manin tirurayan na amang paimbag kang kuwan. Ngem, sa bali, tinatatngak manong name.
adda imun una ngimiti siya. Si kagaya, Melody, una na. Nadamag ko ng masakit ni Nelson iso nga himaya. Ngayon, ano sa man nakauna kanya? Iso nga rata mas dawa. Imbes ko mga siga iti, mauray ko nga mga sarong karkang kuhana. Kaya damat pa nagayam sa bali nga kaya na yan ni Nelson malaksikan ka. Sana karoon nga tutuloy na. Ay, gura ka pala nga. Ura kita dandani matin pumanaw ni Luta. Lutat nagan na kano. Manong nemi, adak iti baba. Mangururay manong nemi, iti iuulog ni Luta. Tada iti second floor. Iti kwarto manong nemi ni Nelson. Iti ta umulog manong nemi, iti babae. Nga si marunumat ni Nelson. Siguro, kas jemet tinaramid da. Aramidak no ko ha. Nga masakit kat aglingit laing nalaingin. Baka pinalingit laing ni Lotay sunak at nalaingin. Kaya makariknak, iti takasakit, iti barukong kumanong. Iti mas dao ni Nelson, iti makita nak. Melody. Adawad kayong nakauna kanyak. Si ka ni Melody? When? Anong meeting mo? Meeting yung siyak ni Lota. Inyawat naman ang nimiti iman ng tinipay ko. Apa yung tinipay mo? Diyak kalikagom ti magkama mo, tikas ka. Agkaagaw. Uy, hanggang sasot tikas ta. Di mo amo na sinot agaw ka na ta. Imuno na karelasyon ni Nelson mitisika. Awan ng kawawan tiga papa dito, ayaw magkapapa. Ay, siga Nelson. Amo nga, ipatroy nga agapa di agpinangat na dito Ay na Nelson, nga kanayin ta kapag bagang kinitatag mo, isardang mo, tikin na chikboy mo. Nukat kaado nga babae nga mitibiyag mo Ninanang yun. Masasaot. Kaya what? Ita na doktara na yun Nanay nakon. Mambit lang. Melody, mambit lang. Inaut-udi ka. Hindi ba laluto, tagawin ko muna. Kanya pa rin ubrak dito Kinalaing gamutin. Dadya agas mo nakastagsakit kahit inta din ng luta. So, siya akong muna. Uri siya tinududi nga timtek. Ken manipod ita. Di kon kaya tamakit tarupam. Agsinatan. Manong nemi lumanunak diti kasera, kastawan iti pa nagsangsangit ko. Namati hakken kuha na ti unos ti manong at awen, manong nemi. Nasisiyak laing ti babae, ti biyag na. Napagbasbasahin nakpay. Baka samot lang nga siya ti pagbasbasahin na. Ng pangalan ako mga ado akwartana. Family driver lang. Uno saan ka di kang family driver, trabaho na. Uno ada business na. Ang naklaw ko siya bukas na nga ta. Tiladdan di sumsumbrek iti panunod ko manong name. Naiturturog ko, di ba nagsangsangit ko, di makariing nga karabiin man. Karikatat na pa nagluto nga nangan, tadyak kayat di mabisinan, bakag sakita. Kaya di kabigatan na man, naimi panag-finals min. Imbaglagid din man nung tinakabayad at pailang muna, sakbay ng talak teramin na. Kasanuno, manag-enroll palati para itilasem. Pangalak ti pag-enroll ko. May salangin nga semestre. May salangin semestre. Api nga di at may pinagraduar nga muna, Nelson, sakbay ko man ang doktalang ti kinapali kay Rom. Api nga ita. Tadyak pa'y nagraduar. Loko ka nga talaga. Pinagbasa na 83.5 years. Albasan na.
Anak man lang nga makapagtulpos. Nabanak nagbakasyon ni Ili mi manunay mi. Awan komunikasyon mi. Kani Nelson. Ngayon, makalawas pa manunay mi sakbay ti panag-enroll manen. Imay nga mismo dito'y lugar mi manunay mi ni Nelson. Ay, Melody. Tang, ada sa ngailim. Nelson ka no? Uwapin naklat ka. Hanggang di nga na ti Nelson nga magpapabasakin ka. Samantan. Di ka kadimaragsakan ti may nakasinarong karan dito eh. Amumin ni Suna. May salangin nga semester graduar kanton. Kahit nung makaruar ka, iti panag-take mo ti board, kahit may sakanton nga accountant. Kaya dadan tumatin pagtrabaho am. Baka sumarurong nga kasar kayo. Ang namabaling kumanak ko, kahit hampay ta, trabaho ka ta, marama namin ati, sweldom. Nagsina kami kina Nelson nanang, tatan. Ano? Apa ko nga anta? Insina na ka, insina mo, no. Naduktalak na sal nga sisyak, ti babae ti biyak na. Eh, aga-ore man nagpeso da ita. Ngayon baka ba sikat kayat lang. Haanan nga umay na ito dito lugar tayo, no, handa kang ipatpateg. Jakon kayat tatan. Agsarita kayo Awam gasagte pa nagsarita, ulag-lagi pa. No, saan ka, no, siyak ko, no, saan ka nga ayatan, pamparak pa tumay dito. No, dumati sa bali nga babae di biyak ko. Ngam ka putayatan ka, kitang ko nga ayatan dadong ma. So, mayak, pagkakastatranta na. Ikasanunong kasawa kam to, katararamidan ng tulad ta. Ang nabalit na sakta asawa na kasi ay. Anak, kaayat, kat talaga nga nagtao dito puso. No talagang ipatpatig mo iso, ikam, iti sa balagong daway. Iti ado ang gundaway. Kaulit-ulitin na ado ko layo. Basta sa nakalagid din nga panawan, basta nakalagid din nga isuksukat. Mas pasukutan na kalagas, pagaling nga kasi diyan tuman-tuman pasamak. Kinagbali na ka martir, basta. Hanggang agbalin nga martir, nga magbaling ka man nakawan. Ayan, sa mo na pagurayan pa iti tao. Kaya kapot adad to, yung balay. Muwarti aki di kalding. Tatan? Pumarti aki di kalding. Kaya yung asawan, umiyan? Upa umiyan na ka. Kukwak na di kalding. Nakampay nagloto. Siguro, hangmat nga tadagis na yung bagkakukuha na matiaran. Awan tinaaramidak no saan nga nagtumpal kat napanak si mamo ken kuan. Nakadumugak man. Melody. Mabaling ka di pa ilahin. Saan nagsimumbat? Mabaling ka di pa ilahin. Ano mabaling pa ilahin? Ituloy ta relasyon da. Mabaling ka di pa ilahin. Saanan nga mabaling? Loko ka? Imbaga mo hindi, nasisyak lain. Siksi ka lain. Sino't loko? Siksi ka lain tipatpatig ko. Hamon patpatig ng lota? Kaya dumapay ang babae, tibiyag mo. Saan lang ang sisyak, saan lang ang niluta? Ado kami. Kasat ko na dinanang mo, idi. Idi dayta. Idi. Ngam na ira na lang. Nga, naggidan kayo kini luta. Ano naggidan nga magbagam? Kaya muno na kano isuna. Imuno na isuna, ngam nagsina kami. Aging ka nga dimteng kay tibiyag ko. Kat siksikalaing kunak.
Ngayon balbali yung timteng ni Luta. Kahit nagsinumbianan kayo, kasjay, insubli ng tibagi na kanya. Di ka mawatan. Lalaki yak, penuti. Nagkarelasyon kami, kinilota, din nagsina kami, gingadimteng ka. Kabayatan nga daka, nagsubli kanyak ni Lota. Tinutopamet, kaputa lalaki ak lang. Nagsakitak, nadamag mo. Iso ka nagrana kayo. Nga di pa nakadanong ko kada kayo, nga nagkapuiti nga to, napasamak nga kwa. Masapol na. Nga masapol mo et, api dat inuray ko, ang siyak ko ba talang paibagkin ka? Diyak ba't namnamain umay ka? Ano ko mga saan? Basta kasakit ka, umayak lang umay. Naon lang ka. Isugad ko nang iling ang bati ka. Tapos sumublat ka, met. Sumublat akmet. Nalpas mo ng impan. At ang pinabati ka niyak. Impat siyan kayo di. Alam mo, sasimbat siyan. Kago. Mamatay ka ko ba kanya? Nangit ko dito ko na nitatak mo. Saan akong umay dito eh? Saan na sikat kapatgan? Sikat kapatgan, di piyak ko. Sikat agbalinto. Na ina di kita anak ko. Nagit anak ko baka adot putot mo. Awampay, kinasikugan. Tadyak kayat nga dagsikog. Kadagiti girlfriend mo. So nga kasamat na may kanyak. Binagtumarnak. Mabaling ka di pa lang. Ika na kumanta sa bahay ng gundaway. Kasi doon nagtutuloy na tanganta kay kinuluta. Awanin. Kaya kung kaya. Magandang dumanin sa bahay ng mabae. Siksikan tulangan. Tisal sa nagsudakin ka. Mabaling ka di pa ilahin. Ngayon bagang saanin. Awan di maraming ko. Ngayon, ituloy mo na tagbasa. Manuti masapul mo, aging ka makapagturpos ka. Adabalon ko ang kwarta. Ibatiklatan. Ken gastusin ng agribyo, gastusin itong ag-exam. Ore no saanin ko nam, saanin nga mabalin. Gabot ada karik ka. Karik na pagbasahin ka, paggraduarin ka, aging ka makapag-take ka iti board. Iso nga itong palag. Di ba gamalahin no ano? Ba mata kwenta et. Timak dahirak manong nemi ket simre kak itis kwarto. Nga tapno saan nga kwenta ngem. Tapno kahit ko tagmayamesa. Dag desisyon. Hanya teramidag. Awatag na dyan nga kwarta. Ket ituloy ko tagbasa. Tapno laing ka no, matungpal na ti karina. Nangig ko ti panagsarita da Nelson kinitata. Ay, uwan na tata. Awa problema. Ipartyan tagayin ti kaldig. Oo naman kita. Ipartyan ka. Gapot sikat ti kasasayatan nga manugang ko. Gapot agasim pinagbasa mo, pinareduar mo ito na ti anak ko. Gapot patpatig ko ti anak kita ta. Sa anak mo tinakayat. Ngayon mo rin no saan nga mabalin. Dinamag ko kingkuha ng mabalin ka di pailaing. Gat samot na sumumbat. Sa simret ikwarto na tagdesisyon ka no. Imbaga kingkuha ng mano ti magastusan na aging nga nagturpos, ag-review, nag-take the board. Itad ko kingkuha na. Taoran no saan ako nga kayat. Ay, kayat na ka na ita, sir. Hanggang mamatpati nga gindi dita ita.
Baring ala, sir, ay, sir. Nelson ko na lang kanyang tata. Nelson, ada yung maigatang ti mainom. Umuhin, ano ti inuman ti kadi. Bakit at daw uminom ti Jane, at daw uminom ti Impelite, at daw uminom ti Kwa, at ay beer nga Pilsen. Sige, mangala kayo ti 5 kontrakantos, mangala kayo ti 5 nga sagwa 1 liter nga Impelite, sa akin mangala iti 3 nga case nga beer. Opo, at unay sir, hanata si sobra na, inutin nyo ako. Ay, kayo na. Umaning nga tamo din, ito 5,000. Ay, kadunay sir. Alakit no, da sobra na ito, kita mabaling nga. Dulin nyo rin tanda ka, gatang nyo ka na kita, masapsapol. Masapsang 5,000. Sila mo lang binayatan tekaldigan, sir. Lamon, tata, si kaman. Ibabayo yung ninukaya. Ay, buti ka ron. Kasta manong nemi, tinaimatanga ka ba nagsarita di iti duwa. Nasaan ko na puputan, titibmak din, nga nangilukat tiri daw, tisilad ko kat binuyak, iti pa nagsarita di iti duwa. Kaya dito tumal niya, iti kwarto, manong nemi ni Nelson nakita na. Hay, nakapag-desisyon ka? Ano ka nakapag-desisyon? Nakuwentahon ko naman. Nakuwentahon? Uy, nakuwentahon. Mano amin. Imbaga ka mano, baka awan. Noon naman ti pagkurangan na. Amok pa ti pagkasaraan. Di may ko inayunan. Baka pumiyan na ka ni tatang. Kapilitan ato nung mabarte ka, Jack makapag-drive. Nung muna, inusar ko lahat, kotse di Moscow. Nakakagbarbarte ka, tapos makawit ka. Di ko kain umiyanak. Ngapi ko mga umiyan ka. Sige, umiyan ka. Ngayon saan ka nagkakaida? Umiyan ka, ngayon saan ka nagkakaida? Saan ka nagkakaida ko nakmano? Ngayon. E di nakainuman manong nemi naman yung sumprek dito balay. Kahit na makita na manong nemi di salas, arakupan na, I miss you. Imbatanak. Hindi ka mailawan niya. Tsaka itinaramin mo. Tsaka ito malulitin. Maudi nga sa lunsod. Agungat kan? Bigsak lang. Maudi nga sa lunsod. Mabalin ka di pailain. Mabalin. Tangarot-orton, mailiwak yan ka. Imiyan iso na manong nemi. Kat numampay, esla makadlaw di kiti kabalay ko manong nemi. Nga da mabaspasamak iti kwarto mi. Uno kwarto. Sandan nga nagununi manong. Tamo dalatan anat mapaspasamak kada kami Kenny Nelson. Di pa nagpapas mi. Gabuta nakasla samsam it manin ni ayat itata nakapag kinaawatan kami. Itata imbagak nga mabalin pailaing. Kalpasan nga sinaludsud na mabalin ka di pailaing. Nagsinumlihan ng gamngarod kini Nelson manong nemi kat kas iti dati pasaray o may naksarong kahalan dito'y kasera. Kaya tuloy ko tinagbasa aking gawa nakapagturpusa. Nag-review at aking gawa nag-examen ako. Kaya dirumuarte resulta manong nemi nga nakarwara. Dito'y balay mi, dito'y ili mi, dito'y ayan mi manong nemi nga nagpaala ni Nelson. Nagpaparty iti baka, baboy, kat kalding. Naging kaya manong nemi nga babaeng titulong tibus na. Iso, iti nang tulong kanyak na nakastre nga nag-opisina iti may sa nga baka. Iti nagkaseraak, idagbasbasak, intultuloy ko ang sadya nga nagkasera. Kaya dito'y manong nemi halos agliblipin kamin Ken Nelson. Tilayangin kasar ti kurang na manong nemi aging ganging kaddan ko.
Nelson, isa natin kung tagtumahar, tama ang numadi. At mangibaga, napawat ko na nagtumahar iti contraceptive pills kat baka saan akong nagkaanak. Sige, yan tangin at adawat ng trabaho. Kat nung sigog ka, ikasar ka. Kalbasa nga ro ti talo abulan nga saan akong nga nagusar manong nemi nakaala ako nga dagos. Kat kasta uning nga ro tiraksak ko nga nang ipadamag kang kuan. Umay kami sa dialogaryo, mapagtutulagan ng kasarta. Paiso, tasakbay nga, madlaw ta tiyan mo, masapol nga mapagkasarta tayo. Naggalay sa kamgarod ka ni Nelson manong nemi. Agi ka, nga nakaornong kami nga padpada, nga nakipatakder kami ti bukod min nga balay, iti abay ti family house na. Nintol-tuloy ko tinagtrabaho manong nemi kat ni Nelson, kaya't naman manong nemi itagbasa. Sikamat yung pabasa kanya kita. Anong taon mo ito nag-grade work ka? Ubi ito pala ka o pala 30 ka. No, engineering ti kurso. Ganito na. Kaya 30 tukton. Kaya ubi nga pala ka ito. Doon tumatindanak na. Kahit ko tagbaling engineer. Mechanical engineer. Kasta nga ron tinapasamak talon dagiti anak mi kini Nelson idi tagrador meten isuna. Nag-review taging nga nakaruwar manon nemi ket maysan nga na mechanical engineer. Nagtrabaho iti may sa kumpanya ket adda pay bukod nga business manon nemi. Ada ita nga business kaya supay ti pangipakpakatan na iti kinehingero. Manong nemi nagpalay kita edit nalun ti anak mi ket saan nga nanayunan. Ti makadakis man. Sinublian ni Nelson ti kinahilig na kadagiti babae. Tagwapo kat namin ti hasawak manong nemi gwapo sa may isang engineer. Ngayon di pagpintasan na manong nemi. Limit kanya. Takunak keng kuha nga jak kayat nga damakitak. Jak kayat ti diskarada. Jak kayat nga rejig babaim ti manggulo kanya. Sana ka gumulgulo, sana kang iskandalo, saan ko nga sapulan no sisino data nga babaim. Iso nga hamot nga mabalin, nga tiasin naman nga babaim, kat gusyat isot manggulo kanya. Nagsarting kantulat ta, maumakantulat ta, kunak matamano. Sa bagay hamot nagkurkurang kada kami, kada kita anak, kumanong nemi, ken samot nagkurkurang kanya. Amok nga sa bali, nga parparag sa akin na, ngam di namat maliwayan, timang paragsaklat tamit kanya. Nila daw-dawat kumanong, sapay kumata, isarden na naman yung pinsan, ket no saan naman nga maisarden, sapay kuma, tada kami latta kada kita anak ko, iti kapatgan ken kuwan. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi. Nakaasawa ak man, manong nemi ti kas ni Nelson nga ti pagyamanat. Da kami iti parayurtina. Da kami ti kangrunaan nga ipatpatig na. Sabi ko mata nakaibati ak man, tenyaman ng balaag, paadal, wano pagsarbingan ti bihag, kadagiripada ka nagdingag. Thank you. Iting ka pa na ibasa. Ito ikaw nagyaman nga pagaya mo, Melody. Thank you, Matkang Melody. Tingin ka pa ng ipuray dito yung pagkasalitaam. Thank you, kadagiri nagbuya.